Hi guys, my name is Rose at isa akong guro dito sa Thailand. So, i-share ko sa inyo kung ano ang ganap ng aking araw bilang isang teacher dito sa Thailand. After namin mag-click in, every morning, dumidiretso kami sa aming cafeteria para mag-breakfast. So, alam nyo ba guys na ang school namin ay nag-offer ng free food every day, breakfast at lunch. So sobrang laking tulong talaga kapag yung school mo ay may ganitong benefits like free breakfast at lunch. Nagdadala lang kami ng coffee every morning kung gusto naming mag-coffee sa aming breakfast. So after breakfast, punta na tayo sa ating classroom. Ito yung school namin. So ang classroom ko ay nasa 4th floor ng Pratum Building. So Pratum Building means elementary building. So ito yung elementary building. So yung table ko is nasa classroom. Wala kaming faculty room dito. So ito yung classroom ko. Dumadating na yung mga ibang bata. So dyan umuupo sa table na yan yung advisor ko na Thai partner, at yung classroom namin is may malaking TV. So every morning pag may mga worksheets akong hindi pa na tatapos chikan, so ginagawa ko before ako magklase on the next day. So check lang ng check para hindi matambakan ng trabaho. Meron din kaming vocabulary spelling every morning, at after that one is flag ceremony. So dito lang sila sa hallway, yung mga grade 3 at yung mga high school is doon sa baba. So magklase na tayo. So usually ang ginagamit ko lang yung TV at yung electronic book sa subject na tinuturuan ko. So, nakikita lang nila lahat sa TV at kinokonek ko lang yan sa aking Galaxy tablet. So, after ng klase, magla-lunch na yung mga bata at required na ihatid sila sa cafeteria para hindi magulo. So, lunchtime. So, after ng klase, linis-linis at go home and uwian na. Bye!